Konbanwa, mga Kayal Japan. They say that small living spaces are the in thing nowadays in Japan. And now, I'm gonna take you to a tour of my tiny living space. Meron pa akong genkan. Dito sa may aking genkan or entrance, ito yung shoebox. Ayan. Hindi ko masyadong sapatos talaga. Madilim, ayaw magpakita. Wala akong branded shoes, mga Nike lang yun at saka kung ano-anong Adidas. Kasi mga pabango, mga insecticides, ayan, pang ano ng buhok. Ayan, mga gamit sa paglalaba, stock, at saka mga plastic bags. Ayan. Siyempre, andito yung aking mini laundry area. Dito na po ito, hindi na po ako bumili ng washing machine. And ano lang siya, 4.2 kilograms. Napakaliit lang. Dito ako naglalaba. Sorry, may mga sinampay ako kasi kakalaba ko lang. Pero usually po, wala yan. Ito po, pasukin muna natin yung CR. Ayan, meron akong salamin sa CR. Ang dami kong salamin sa CR. Ito po. Ayan. Malinis naman yan. Medyo maliit lang talaga. Ayan. Hindi ako nagkakasya dyan eh. So, wala yan. Yan, puro blue. Kung napapansin nyo, halos lahat ng ano ko, blue. Face towel, dark blue yan. Ito yung ano, mga blue. Mga panghilod, blue. Pati shampoo, blue. Teka, parang nakakahiya naman eh. Ang daming kalat. Ulitin natin yung walang kalat. Walang mga nakasampay, okay? Ito ulit. Yan, pati tubig ng bathtub, blue. Pati kurtina, blue. Panghilod, blue. Lagay ng sabon, blue. Shampoo, blue. Success. Pati yung pangano sa buhok, sa ulo, pang massage, blue. Toothbrush, toothpaste, blue. At may konti akong halaman dyan. Plastic yan. Labakara ko, blue. And this is my little kitchen. Hindi ko pa naayos. Yan. Yan, medyo gusto niyo po ng tea. Meron pa akong konting tea rito from Family Mart. Matcha. And my collection of salts. Doon po ako mahilig sa iba't ibang klase ng salts. Dati na rin may ref yung bahay, itong bahay na to, dinatnan ko, pero sobrang liit kasi ng ref. So, hindi ko siya ginagamit, ginagawa ko lang isang imbakan ng bigas at kung ano-ano pang mga gamit sa kusina. So, ito naman po yung kwarto ko. Ayan, medyo malamig kasi nag-aircon ako kanina. So, yan, syempre may ano ulit. At andito yung aking printer, school supplies, laptop of course, and my TV, and my sofa bed, my mirror, hindi po kompleto ang ano kung walang mirror, and my mini altar. Actually, may isa pa akong altar dito. Meron pa akong holy water. Ayan. And aking munting barbell. Dumbbells pala. Ayan. So usually sinasara ko siya para yung aircon, yung lamig ay concentrated lang sa kwarto. Ay, dito rin sa maliit na kwarto ko yung refrigerator. Oh, di ba? Punong-puno yan. Tsaka yung tsaka yung rice cooker.
katuhan and stock. And syempre yung taga-monitor ng aking timbang. Ayan, labas po tayo. So sa labas ay ang aking veranda at sampayan. Kasampay. Naglaba ako kanina. Gabing-gabi na. Siyempre dito may chinelas ako para sa palabas lang. Ayun. So ganun lang kasimple ang bahay ko dito sa Japan. Tahimik na ngayon kasi it's 8 o'clock already. And nakikita niyo yung buwan. Nakikita niyo wala akong neighbor. Ayan, sampayan. Tapos, tatanim ako ng konti. Hindi pa tumutubo yung mga seedlings. Ayan, dito ako tumatambay minsan para magpahangin. Yung mga puno po yan. Kaso madilim na. Alright. So, yun na po. Balik sa aking kwarto. Merry Christmas. Kaya na, wala. Ang liit lang ng kwarto ko. Itong TV na to ay nakuha ko sa basurahan. May isang kaibigan na nagtatrabaho sa isang construction company, and usually sila yung nangunguha ng mga pinag-iwanan na ng mga tao na dati nag-occupy ng bahay or ng building. So sabi niya sa akin, Willie, meron dito isang isang napakalaking TV. Would you like, gusto mong kunin to? So sabi ko, sige. Pinuntahan ko talaga. Yung building is medyo sunog. Nasunog yung building at punong-puno ng uling yung TV na to. Itong TV na yan, punong-puno yan ng uling. Napakalaki niyan. So ang ginawa ko, nilinisan ko talaga siya at binalot sa tela at napabili ako ng maliit na pushcart nang wala sa oras kasi hindi ko talaga siya kayang dalhin at nahihiya akong dalhin yan sa tren. Pero dinala ko talaga siya sa tren. Pinagtitinginan ako ng mga tao. Ano kaya nanggaling tong taong to? Saan kaya niya dinekot itong TV na to? Pero wala akong pakialam kasi nga TV yan na malaki. And nakapagpapaganda yan ang buhay dito sa Japan. Pampalis ng boredom at saka homesickness. Dahil nanonood ako ng mga news na about sa Philippines. So, wala akong special subscriptions from the different networks in the Philippines, pero sa YouTube ako nanonood. Lagi akong updated. So, pampaalis boredom and homesickness ang TV. Kaya, kinuha ko talaga siya kahit napakabigat at kahit nagbayad ako ng 3,000 yen para sa isang pushcart na minsan ko lang ginamit. Sulit. Yan. Bago nga pala ako magtapos, gusto kong ipakita itong aking napakagandang mouse. Computer mouse. Binili ko pa to sa Pilipinas, syempre, sa CDR King. Saan pa? 4 na taon na to sa akin at lagi ko tong iniingatan kasi special siya. Special. Kakaibang itsura at FC Barcelona yan. 6 hours before the store, ito po ang nangyari. Ayun, dumating na yung in-order kong sofa. Actually, not sofa, but sofa bed. Ang laki pala. Alright. After 30 minutes, dumating siya nung tinawagan ko na available na ako ngayon to accept the delivery kasi it has been delivered to me twice at hindi ko naaabutan, and now here it is. Tingnan natin. Ang laki niya, grabe. Ang laki. Ganyan kalaki. Na-occupy yung kitchen ko, buong kitchen. So, i-unbox natin. Unboxing ko ng aking bagong sofa bed. Kasi naman, sa sahig lang ako natutulog at ang hirap bumangon sa mga kagaya kong tumatanda na. So, let's do the unboxing. And I'm really excited na makagagamit na ako ng sofa bed. I bought this from Amazon and it's like 13,000 yen, so mga 7,000 pesos. Parehas sa Pilipinas ang presyo. Bago ko i-unbox, kailangan ko munang tupiin yung aking futon.
So, sobrang laki niya. Di ko siya kayang ipasok dito. So, isa-isahin natin. Paano ko ito bubuksan? Ang dumi. Kadiri. Baka may COVID ito. Wala siyang panama dito. Napakatalim. Tapon ko muna yung box kasi madumi baka may COVID pa yun. Tapon ko muna sa labas. Ito na yung malaking box kanina. Kailangan ko siyang itali for disposal kasi ganito yung paraan ng pag-dispose dito sa Japan. Hindi mo lang siya basta-basta itatapon. Kailangan mo siyang ayusin. Itali. At ilagay doon kung saan nakalagay yung mga kahon. Tapon ko muna sa labas. Alright. Balik na tayo for the unboxing. Ang sikip ng bahay ko, kaya kailangan ko mag-ayos. Ang sikip talaga ng ang liliit na mga paupahan, mga units dito sa Japan. At ang mahal kasi, kung gusto mo ng malaki, dapat mayaman ka. So, kailangan kong ayusin ang aking lugar, ang aking place, ang aking kwarto para mas maaliwalas. Kasya! Buksan ko yung yung ilalim at nandun yung mga paa niya. Andito ka. So, anong gagawin ko? Gagawin? So, talagang lang siya. Di na kailangan ng screwdriver. Ikakabit lang talaga siya. Unboxing. Ito. Wala silang panama. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Pwede ko itong gamitin sa klase ko sa mathematics. Tinuturo ko yung kasalukuyan yung mga doubles. 1 doubles is 2. 2 doubles is 4. And anything that you double is an even number. The total is even number. So even number can be halved. So pwedeng hatiin ang even number. So 4, pwedeng hatiin. So 4 is an even number. And 2, half of 4 is 2. And 2, you can break 2 into 2 parts. So 2 is also an even number. Walang remainder kasi hindi ko pa tinuturo sa mga klase ko yung remainder, concept ng remainder o ng fraction. Hindi pa nila maintindihan yun, grade 1. Alright, tuloy na natin. So, kakabit lang to. Ang dali lang, oh. Ganyan lang kabilis. Ganyan lang kabilis. Oh, mukhang hindi pumapasok. Pasok. Pasok ka. Sige, pasok. Pasok. Huwag mo hiya. Sige. Sige. Todo mo pa. Sige, pasok. Todo, pasok. Ayan. Sige, diin. Diin mo pa. Diin. Ayun, nakadiin. Baka sobra namang nadiin. Yan. And let's do the same to the rest of the paa. Sige. Screw mo siya. Screw mo siya. Sige. Screw mo pa. Pasok. Pasok. Huwag mahiya. Pasok. Sige. Bilis-bilisan. Bilisan ang pagtusok. Sige. Alright. Ayun. Naikabit ko na. Tingnan natin na. Alright. Maliit lang pala siya. Sakto. Ayun. Actually, gusto ko siya. Pwede ko siyang higaan.
Sakto sa akin. Sakto lang. Habang nanonood ng TV. So, tapos maganda pa siya kasi yung texture ng tela hindi mainit. So, let's see kung okay Christmas na eh. And my favorite of all. 6 years ko na tong kasama because it's luma na Team Japan. Alright. So, let's watch TV. So, hayan. Inayos ko na tuloy yung room. So, nilipat ko na yung cabinet dito para mas maliwalas, hindi natatakpan yung bintana. Alright, yan po yung aking unboxing. Thank you for watching. Ayun, ito na ang final product. Naayos ko na siya. And since nadagdagan ako ng isang furniture sa aking kwarto, inayos ko na rin. Nilipat ko yung mga dapat paglagyan. Tinanggal ko dito yung cabinet at nalit ko nga yung sofa bed. And this is my TV. And Pasko na po dito. Diba? Ako si Marichan, kumakanta na. Yan. Yo, Japan!